Ano na yung vlogs? Oo, ano na yung vlogs, oh. Nagsuroy-suroy na meron kay nakahiter. Nakahiter na mo yung mga diskarte sa mga pobre. Muinom daan sa kwarto kay para mahubog na malinigawas. Pila na lang paliton? Sana lang. Yes. So, mo ni ang Siargao. Lugar, pwede kayo hotdog kay gunitan lang. Yes. Magpugong lang sa gasto karon kay wala man tay mga jamo. So, mo ni ang Siargao, guys. Isa lang ni ka-kalye diri na side. Alright, so we have drummer for tonight. Let me call him Tina. Kina. Sigaw na sila. Kayamaan. Magpinatyanay naman to. Kato na yung sa Tagatong dito, no? Mama Coco. Mama Coco. Surfing, parang competition. Kaya tao dito. Hindi ka rin pero magtapos sa Korea. Mga tawan, di ba? Puro mga buwan, ang pump. Wala po yung pista ko. Langka. Yung mga pangalan nila. Isla. Hindi mag-request kanta yung nasa taas. Alright, there you go. That was about drinking sober. And once again, welcome everybody here. For 150, thank you so much for staying up until now. For listening to our set for tonight, guys. If you have long drinks, please order them over your phones. Let's get here tonight. Enjoy your vacation here. So,
daw mi diri sa may Mama Coco. Ito muna Mama Coco, gamay ra kayo. Padulong pa. Balik, mabait naman.